like a Hellcat. Sa iyong opinyon, nisagawa ba o nagawa ba ng maayos ang clearing and cleaning operation sa loob ng Makati? Wala po ang clearing operation sa aming lugar. Maganda naman po naging resulta. Una-una po, gumanda po ang aming daan, lumiwanag, at saka ang aming mga daan, lalo na pag umuulan, nakakaraan na maayos sa mga tao. Pero hindi man po lahat ng state ay natapos. Pero as now, mas maganda po kaysa dati. Medyo lahat nasa ayos na. Maganda ba ang naging resulta ng clearing and cleaning operation sa loob ng Makati? Maganda siya. Kasi nagkaroon ng pagkakataon yung iba na dumaan ng maayos mga daan kasi dahil sa mga nag-double parking. Nakakaabala lalo na sa rescue. Katulad sa amin mga nasa radio operator, nahihirapan kami magpapunta ng tao. Lalo na pag may emergency. Kaya para sa akin, maganda yung naging resulta. At kung mabibigyan ka ng pagkakataong maging parte o maging leader ng operasyong ito, paano mo ito may sasagawa? Kung akong pagbibigyan na maging leader ng clearing operation, unang gagawin ko, kakausapin ko ang mga tao na pagbibigyan ko ng araw or palugit na 3 days para mahinto yung mga ginagawa nila or yung mga tinatayo nila na building at saka nakaharap sa daan. Tsaka bibigyan ko na sila ng memo para mabasa nila kung anong karapatan na mali nila or ano. Tsaka kung sakaling hindi sila sumunod, sa 3 days na yun o 2 days, maaring kakausapin namin sila ulit. Tsaka kami na mismo ang gagawa na gigiba dun sa bahay nila. Tsaka yun lang yung isa. From Blue Bus, ngayon po napakalinis na po ng daan. Alternate road to Market, Osmac, Palengke. This is the Ivory Street. Wala na pong mga naka-parking side by side. Dati po dyan, napakaraming mga naka-park. Two-way na po ito ngayon dahil po sa ginanap na panukalang batas na dapat malinis ang daan. Yan po, hanggang dulo na po yan. Wala po nakapark dyan. Kung may nakapark dyan, kailangan may mga tao na. Napakalinis na po ng area.
Hanggang dulo. Hanggang dulo.